Hi, Sheila. Hello po. Hi, love. Ayan, sige, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong may paglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa Usapang LDR. DJ Lala, meron ko siyang problema. Yung Okay. SYOTA ko kasi, di ko alam, may asawa at anak pala siya. Oh, okay. Tapos, yung problema ko ngayon, buntis po ako. Yun lang. Mm. At hindi ako tanggap ng mama ko kasi sinabi ko na may anak at ano nga. Yun. Tapos sabi ng lalaki, pag nanganak daw ko yung anak namin, dalhin niya sa kanila. Doon daw ipalaki. Okay. Pero, ilang buwan na ba kayo together at hindi mo natunugan na si Kuya ay pamilyado pala? 6 na buwan. 6 months. Magaling magtago. O, anong naramdaman mo nung nalaman mo na meron siyang pamilya pala? Nagalit ka ba? Minura mo ba? Kasi yun yung mga usual reaction eh. Ganito. Nalaman ko po, gano'n, hindi na. Okay. So, ano daw plano sa magiging anak ninyo? Susustentuhan naman niya. Dalhin daw sa kanila. O, bakit dadalhin sa kanila? Anak mo yun eh. Ano namang Hindi magagawa ko ng sa- batang yun sa tawag dito, anong magagawa ng batang yun laban sa tunay na pamilya, mga tunay na anak? Of course, if I'm not mistaken, hindi alam ng asawa na nag-exist ka. Parang gano'n. So, ngayon, hindi mo alam kung ibibigay mo ba yung anak mo kasi ikaw mismo sa pamilya mo may problema ka dahil hindi nila tanggap yung nangyari sa'yo. Ano ba sabi ng nanay mo? Bala ka dyan sa buhay mo, ganon? Oo, parang gano'n. Paano parang ganon? Oo. Alam kong natatakot ka, Sheila. Alam kong may takot sa dibdib. Dama ko eh. Kaya ayaw mong i-push yung conversation. Kaya medyo ayaw mo talagang tanungin yung nanay mo. Ganyan, harapin yung nanay mo and all. Kaya lang, Sheila, we are in this point of your life na you have no other choice. Ang meron ka kasing choice dito is you give that child up. Sheila, half of that child is yours. Dugot laman mo yan, love eh. Mararamdaman mo lalo yung attachment mo Hindi dyan. nga tanggap ng mama ko kasi sabi niya, inuman mo yan, tanggalin mo yan. Oh, wow. Hindi kaya dala lang ng galit yan ng nanay mo kasi nanay din siya eh. Imposibleng sabihin niya yan. Bata yan eh. Hindi ko nga alam, kaya napatawag po ako sa inyo eh. Kailan yung huling tawag mo sa nanay mo? This week, Monday. Yun sabi niya. Okay. Pero yung Monday pa yung huling pag-uusap ninyo, yun ba yung unang beses na narinig niya yung tungkol dyan? Hindi. Pang-ilan niya na yon? Kumbaga pang-ilang conversations nyo na yon after mong sabihin sa kanya yung katotohanan? Pang-3. Pang-3. Okay. Siya lang ngayon, nasan ka? Dito sa Caloocan. Hindi, I mean, sa trabaho ba yan? Kamag-anak mo? Pinsan mo? Sa pinsan ko. Nasa pinsan mo. Kumbaga, ano yan, nag-elope ka sa inyo? I mean, nag-elope tuloy. Lumayas May ka sa trabaho inyo? po ako. Nagtatrabaho ka naman kahit papano. Hindi lang talaga tanggap ni mama. Opo. Pero si lalaki, kapag nakakausap mo, susustentuhan naman niya yung bata. Oo daw. Pero- Kaya dun sa kanila. Pero sa kanila. Pero hindi yung tipong, hindi pwedeng dalhin sa inyo yung bata. Kasi anak ko to, sustentuhan mo kasi anak mo din to. Hindi ganun yung usapan? May sinasabi siya na baka balang araw, tayo, ganun, kaya dadana, ganun. Hindi yun. Wala akong pakialam dun sa love story ninyong dalawa kasi ulol yan eh, yung lalaki. Ang tinatanong ko yung security ng bata. Sinabi niya ba sa'yo na by hook or by crook, sa kanila man lumaki ang batang yan, sa pamilya niya o dito sa'yo, kung nasan ka ngayon, susustentuhan niya yung bata? Sinigurado ka naman niya or siniguro ka naman niya na tutulungan ka niya with every step of the way. Like for example, yung pampa-check up niyan, yung pampa-hospital niyan, syempre yung panganganak mo, mangangailangan ka, syempre hindi ka makakapagtrabaho, siya ba magsusustento? Sabi niya, magbibigay daw siya. Nagbibigay siya. Oo. Love, ganito, Sheila. Makinig ka sa akin, mahal ko. Ngayon, right now kasi, magkahalo-halo na to eh.
Kaba, takot, hindi mo alam yung gagawin mo, first time mom, and everything. Ganito, love. Yung sa mommy mo, just give her time. I'm sure hindi niya minimin yung sinasabi niya before na inuman mo yan, na tanggalin mo yung batang yan sa sistema mo. I'm sure hindi niya yun minimin. Nanay din yan. Dala ng galit yan and disappointment. Lalong-lalo na hindi ka lang basta-basta naanakan eh. Naanakan ka ng taong may asawa. So, alam mo yon, it's a different story and it's too much for your mom to take. Hindi niya kinaya yung katotohanan. Pero that doesn't mean minimin niya yung una niyang sinabi na tanggalin mo yung batang yan sa sistema mo. So, bigyan mo siya ng oras hanggang mag-sink in siya. Total, wala ka naman sa kanya eh. Nasa pinsan ka eh, kamo. Tama? Tapos kahit papaano meron ka namang kinikita ngayon, so magsubi-subi ka na. Kapag nakausap mo yung lalaki, ang siguraduhin mo, sabihin mo sa kanya, for protection, for my protection and for my kids protection, gumawa tayong kasulatan. Gumawa tayo ng kasulatan dalawa. Gumawa tayo ng agreement na ikaw ang magsusustento sa akin ng pampagamot ko, mga vitamins nito, mga pan-check up ko, susustentuhan mo ko, magkaroon tayo ng certain agreement ng amount na ipapadala mo sa akin para dito sa batang to hanggang sa makapanganak ako. Pero Sheila, yung batang yan ay hindi pupunta kahit saan kung hindi sa poder mo. Tanggap man ng nanay mo o hindi, kasi anak mo na yan, Sheila. Naintindihan mo ako, mahal ko? Opo, DJ. Nakakatakot man magpalaki ng batang mag-isa, magpalaki ng bata na wala kang kaalam-alam as to how, but you have a lot of people around you that can teach you what to do. Pero wag na wag mong i-give up yung bata. Kasi mas lalong magagalit sa yung nanay mo pagdating ng pagkakataon. Pagdating ng panahon, mas lalo siyang maiinis sa iyo or mas lalo siyang madidisappoint sa iyo if that's what you'll do. At mismo ikaw din sa sarili mo, madidisappoint ka sa sarili mo na nagawa mong ipamigay yung anak mo, nagawa mong iwalay sa sarili mo yung anak mo. Dugot lang, laman mo yan eh. Kumbaga alam mo sa sarili mo na naloko ka lang eh. Pero wait lang, Sheila, before na-conceive yung baby yan, before nabuo yung batang yan, alam mo na ba na may asawa siya o nabuo yan or nalaman mo na meron siyang asawa at anak after nang nabuo yung batang yan? Sabi ko, yung maghiwalay na kami. Tapos, hindi ko pala alam na binuntis niya ako. Okay. So, nalaman mo na lang na meron na siyang asawa at anak after mo nang mabuntis. Opo. So, yun nga. Naloko ka ni Guy. Kumbaga, nabilog ka ni Guy, naisahan ka ni Guy, and we just have to accept that. Kasi hindi na natin mababalik yung panahon, mahal ko eh. Kung pwede lang ibalik yung mga araw na yun, ibabalik natin, pero hindi na kaya eh. Ang meron na lang tayo ay yung ngayon at yung bukas. So right now, si Mama, bigyan mo muna ng pagkakataon. Hayaan mo muna siyang huminga, hayaan mo muna siyang magalit, hayaan mo muna siyang maramdaman yung gusto niyang maramdaman, lahat ng disappointment na gusto niyang maramdaman, hayaan mo muna si Mama. Kakalma din yan. Right now kasi galit pa siya eh. Right now disappointed pa siya eh. Kumbaga, mas galit siya dyan sa nangyayari sa'yo kesa sa'yo. Pero ikaw, mahal, kailangan mong kumalma. Hindi pwedeng siguro ganito po, baka po kasi ganito. Huwag ganon. This time around, you have to make everything sure para sa'yo at para sa baby mo. Alam ba ng pinsan mo na buntis ka? Wala pa po. Wala pa akong sinabi. Wala pang nakakaalam. Opo. Maybe it's by time you tell that to your cousin na, Cuz, yung cousin mo ba, diyan ka nagtatrabaho sa cousin mo as helper sa kanya? Hindi po. Meron po akong trabaho. Diyan ka lang nakikitira sa kanya? Opo. Bahay niya yan o bahay ng nanay niya? Bahay ng tita mo? Bahay ng tita ko. Bahay ng tita mo. Ganito, Sheila, since nasa poder ka nila, you have to tell them the truth. Kailangan mo yan sa kanila i-disclose. Kasi kahit papaano, kakailanganin mo yung suporta nila eh. Though, makakarinig ka na naman, Sheila, yet another mga pagalit, sermon and all, tanggapin mo lang muna ng tanggapin, lunukin mo lang muna ng lunukin. Ganun talaga, mahal. Nagkamali tayo eh. Hindi naman natin sinasadya at hindi mo naman alam na merong asawa at anak yung lalaking yun eh. Kung alam mo lang, syempre lalayo ka naman, common sense eh. Pero hindi eh.
Naloko ka eh. So, sabihin mo yun sa kanila, disclose your sabihin na natin, situation sa kanila, so that makakuha ka din ng suporta mula sa kanila, mahal ko. Kasi hindi mo pwede yung pagdaanan ng ikaw lang mag-isa, mahal, mahirap. Kasi lalaki at lalaki din yung tiyan mo eh. Mahihirapan ka din gumalaw, magkakaroon ka ng mga morning sickness and all. Malay mo, sensitibo yung pagbubuntis mo, you'll never know. Para meron ka din kaagapay pag pupunta ka ng ospital para sa check-up, masasamahan ka ng pinsan mo, magagabayan ka ng tita mo sa pregnancy kasi first time mom ka, since hindi mo muna maaasahan yung mama mo pagdating sa first time mother advice kasi galit pa siya, at least andyan yung tita mo kahit papano para tumulong sa'yo. Naiintindihan mo ko, mahal? Opo. Ngayon, in the event, sabihin na lang natin, worst comes to worst, nung nagsabog ng problema si Lord, nakabalde ka, worst, nakaplanggana ka na sa lumulahat. Ngayon, if worst comes to worst, si tita ay nagalit din, hindi nagustuhan ni tita yung nangyari, may iba ka ba bang pupuntahan? Wala. Meron ka bang ipon, mahal ko? Meron naman po. Simulan mo na. Dagdagan mo na. 'Di ba? Kasi if worst comes to worst, Sheila, magsosolo ka. Siguro kung may makakasama ka man, kaibigan mo na. Or mga pinsan mo, dadalaw-dalawin ka lang doon sa mismong titirhan mo. Kakailanganin mong mabuhay ng solo. Pero, kailangan mong panindigan yung sitwasyon mo. It's gonna be scary, nakakatakot siya, medyo mahirap, pero medyo nakakakaba, pero somehow, hindi sa pinaninindigan mo yung pagkakamali mo or pinaninindigan mo yung nagawa mo. It's just that wala ka ng choice. You are just trying to be a responsible person and a responsible mother both at the same time. Nagkamali ka man sa nangyari sa'yo, at least nakaka-proud yung paninindigan mo bilang isang ina. Naintindihan mo ko, mahal ko? Opo. Unahin mo sa tita mo, unahin mo muna kay pinsan. Si pinsan kasi medyo ka-close mo yan eh. Medyo katsukaran mo yan eh. Sa kanya mo kinakwento yung mga ventures ninyo ng jowa mo eh. Oo, sa kanya mo kinakwento yung mga sweet moments mo, yung mga nakakakilig na moments mo. Syempre sa kanya mo kinakwento, pinsan mo yan eh. Sa kanya mo muna sabihin. Tas after nun, patulong ka kay insan, magkaroon ng timing para kay tita. Si tita naman kausapin mo. Ipaliwanag mo sa kanya ng maayos na, tita, I'm so sorry, naloko kasi ako. Had I known na ganito yung mangyayari sa akin, of course, tita, hindi ko naman to itutuloy, hindi ko to isusubo yung sarili ko dito. It's just that, tita, andito na kasi ako sa sitwasyon na to. Ngayon, hihingi po sana ako ng pabor. Hindi po ako magiging pabigat. Magtatrabaho naman po ako hanggang sa kaya pa ng katawan ko just before ako magbuntis, and aayusin ko po yung agreement before dito sa between dito sa lalaking to at sa akin tungkol dito sa mga gagastusin ko sa bata at sa panganganak ko and all, yung preparation and everything. Kakausapin ko naman siya, tita, tungkol dito. Magkakaroon kami ng agreement tungkol dito. I-written ko pa, ipapa-notaryo ko pa para anumat anuman may habol ako sa kanya. Naintindihan mo ko, love? Opo. Sabihin kay tita. Then, Sheila, harapin mo tong lalaki. Sabihin mo magkaroon tayo ng written agreement. Kailangan mo kong sustentuhan. Una, niloko mo ko. Pinaniwala mo kung binata ka. Pangalawa, before mo sa akin sinabi yung katotohanan na meron ka ng asawa at anak, binuntis mo na ako. Wala na akong patutunguhan, wala kang patutunguhan, wala na akong pupuntahan. I cannot take the time back. Meron ng laman yung tiyan ko. So by hook or by crook, kailangan mo tong sustentuhan. I don't care kung paninindigan mo o hindi, kasi that's something I do not want. Unless gusto mo pang makipagrelasyon sa kanya, Sheila, utang na loob, wag na. Nagpapatuloy pa ba kayo sa relationship nyo? Oo, dahil dito. Wag na, mahal. Wag na. O, di ba? Kumbaga, magkaroon na lang kayo ng written agreement, love. Pero wag ka na magpa-tweetams, wag ka na mag I love you dyan, wag ka na mag I miss you dyan, wag ka na mag-pretend na girlfriend ka dyan, wag na, mahal ko. Kasi, mas malaking problema kapag naalaman ng asawa niya, yun tungkol sa'yo. Mas malaking skandalo yun, mahal. Alam mo ng mali, di ba? Naramdaman mo ng mali, may nabuo na din, dahil dun sa pagkakamali,
itigil na natin before magkanda leche-leche pa ng diretso yung buhay mo. Naintindihan mo ko, mahal? Ang kunin mo sa kanya ay seguridad lang na meron kang makukuhang sustento para sa anak mo, pero nothing more. Wala nang relationship dito. Kasi kung mahal ka niyang hayop na yan, una pa lang, sinabi niya na muna sa'yo yung tungkol sa asawa at anak niya. Hindi yung binuntis ka muna niya. Tapos ngayon meron siya mga pali-pali niya na malay mo sa huli tayo talaga ang nakatadhana para sa isa't isa. Kamo, pumunta ka kaya kay DJ Lala nang mahampas ka ng hollow block sa ulo. Niloko mo siya eh. Niloko ka niya eh. Tahasan ka niyang niloko. Intention niyang niloko ka. Hindi ka niya tinanong nung una na gusto mo bang kumabit? Sa taong may asawa at anak? Hindi eh. Nagpanggap siyang binata eh. So, intention niyang lokohin ka. So, wag ka nang magpabulag pa. Naintindihan mo kung mahal ko? Oo, para hindi na lalong magalit si nanay sa'yo, magpakawais ka na. Medyo magpakasmart tayo ng onte. Gumawa tayo ng kasulatan. So, sustentuhan mo tong bata. Pero tayong dalawa, tapos na. Bakit? May asawa at anak ka na. Sinira mo na yung buhay ko dahil sa ginawa mo. Sinira mo yung relasyon namin ng nanay ko dahil sa ginawa mo. Hindi ko hahayaang sirain mo yung buong buhay ko at yung reputasyon ko dahil lang ang harot-harot mo. Naintindihan mo ko, Sheila? Love, kailangan natin maging smart. And kung medyo some kind na nandun pa tayo sa moment na patwitams tayo, alam mo yun, yung talagang parang... Alam mo yun, pang Korean novela pa yung kilig natin. We have to stop it now. Kailangan natin mag-mature very, very fast. Kasi meron kang one kid on the way at yung batang yan magre-rely sa lahat ng decision-making ni Sheila. At hindi mo ma-ensure na yung future ng batang yan ay magiging maganda kung ang decision ni Sheila ay ituloy yung pagiging kabit niya. Naiintindihan mo kung mahal ko? Pumasok ka sa relasyon na yan na ang idea, girlfriend ka. Ang idea, siya'y magiging partner mo, soon to be husband. Pero never mong pinangarap maging kabit. Tama ako? So, wag natin ituloy, mahal. Wag mo ibigay sa kanya yung satisfaction na yan na, uy, pwede naman pala eh. Pwede naman pala ako magkaroon ng chicks on the side eh. Bubuntisin ko lang, tignan mo, magsastay yan sa akin. Paano kung umisa pa yan? Umisa pa. Pero pagdating sa dulo, hindi niya talaga iiwan yung pamilya niya para sa'yo. Paano ka? Hindi nakarami siya sa'yo. Nang wala kang assurance na kayo ang magsasama sa dulo. Naintindihan mo ko, love? Kung meron siyang sinasabi na tayo yung magsasama, ikaw naman talaga yung mahal ko, hayaan mo munang patunayan niya muna yon. Ayusin niya muna yung meron sa kanilang mag-asawa at sa pamilya niya. I'm not saying na i-break niya muna yung asawa niya. I'm not saying, I'm not insinuating anything like that. Kasi paninira ng pamilya yung gagawin niyang yun eh. Pero hayaan mo siyang gumawa ng paraan para ayusin yung buhay niya kung naguguluhan siya. Pero wag mo isuong yung sarili mo sa gera na alam mong umpisa pa lang talo na. Naintindihan mo ko, mahal? Ngayon, kung meron kang sasabihin kay mama na I'm sure, Sheila, the reason why nasabi lang ni mama lahat ng nasabi niya sa'yo was because disappointed siya. Pero hindi dahil sa galit siya sa'yo, ikaw mismo, tinatakwil ka niya dahil gusto niya ng masama para sa'yo. Hindi siya ganon. Disappointed lang si mama pero mahal ka niya. Anong gusto mo sabihin kay mama? Sorry. Yun lang, sorry. Sometimes sorry is enough, Sheila. Wala ka naman dapat i-explain. Sabi ko nga sa'yo, lagi mo itatatak sa utak mo, Sheila, this is something you did not want for yourself. Naloko ka, Sheila. Kung meron dapat sisihin dito, itong gagong lalaki yon. Pero ikaw, nagmahal ka lang eh. Akala mo kasi totoo sa'yo. Akala mo kasi ikaw lang. Akala mo kasi lahat ng pinapakita niya talagang tapat sa'yo. Yun pala, meron siya asawa at anak. You didn't know, love. Patawarin mo yung sarili mo dun sa pagkakamaling yun. Hindi mo alam. Hindi mo alam na may asawa at anak siya. Hindi mo din alam na buntis ka. Mahal, kaya patawarin mo yung sarili mo dun. Yung pagkakamali na yan na nangyari sa'yo wasn't really your fault. Nahulog ka lang sa trap ni kuya.
pero hindi mo yan kasalanan, mahal ko. Ngayon, kung meron kang sasabihin sa hayop na lalaking to, na napakakate at napakaharot at hindi makontento sa asawa at anak niya, nagkakalat pa ng lahi niya, anong gusto mong sabihin sa kanya? Bakit ako? Love, I know nahihirapan ka kasi sabi ko nga sa'yo, I may not know how it feels like to be pregnant kasi I haven't been in my life na naging mommy ako, but I know the feeling of not knowing what to do. Alam ko yung pakiramdam ng hindi mo alam kung anong gagawin mo. Hindi mo alam kung saan ka tatakbo. Hindi mo alam kung sino sasalo sa'yo sa pagkakamaling nagawa mo or sa trap na nahulugan mo. But then again, Sheila, this too shall pass. Yang bata sa sinapupunan mo, blessing yan, mahal ko. Blessing yan sa'yo. Huwag mo siyang titignan bilang isang bunga ng pagkakamali. Huwag mo siyang titignan bilang isang pagkakamali. Siya ay parte ng pagkatao mo. And if not, that baby will make you a better person. Pero right now, kailangan mong maging mas matalino. Mas maging maingat, mas matatag, at higit sa lahat, Sheila, kailangan i-clear mo yung utak mo. Na I want this baby. Gusto ko tong batang to. Hindi ko man gusto yung nangyari sa akin to have this baby. I want this child. Ito ay parte ng pagkatao ko. Ito ay dugot laman ko. So, hindi ko siya i-give up. Lalaban ako para sa batang to. If kailangan ko magtrabaho, if kailangan ko mabuhay mag-isa, gagawin ko. At least I have a purpose in life. And that is to ensure na magkakaroon ng magandang future tong batang to. Naiintindihan mo ako, mahal ko? Kung meron kang message dyan sa baby sa sinapupunan mo na dapat ay hindi na si stress, mahal ko. Dapat healthy. Anong message mo kay baby? Tawagin natin siyang mini Sheila. I-claim natin na mini-me mo yan. Anong gusto mo sabihin sa baby mo? Mahal ko siya. Hinga ka muna ng malalim, mahal ko. Ganon. Huminga ka na? Baka hindi ka huminga. Huminga ka. Mahirap pag di ka huminga. Kung meron kang gustong sabihin dyan sa baby mong yan, anong gusto mong sabihin? Alagaan ko siya paglakihin. That's nice. That's nice to hear, Sheila. That's one step. And everything is baby step. Take one step at a time. It's not gonna be easy. Ang road sa motherhood ay hindi ganon kadali. Hindi din ganon ka-easy. Hindi ganon kadali at hindi ganon ka-simple. But it's fulfilling. That's what I've heard from most of the mom na nakilala ko, most of the mom na nakita ko, yung mga katrabaho kong nagkaanak na. That's what I heard. And I think you'll be a great mom. Basta matutunan mo lang ipaglaban siya. And one day, you will make your mom proud. Kasi even if sinabihan ka ng mundo, sinabihan ka ng pagkakataon, na huwag kang magkaanak, tanggalin yan sa sistema mo, mas pinili mong maging isang ina sa isang anghel, kesa pakawalan siya ng ganun-ganun lang nang hindi lumalaban. And that's something that your mom will always be proud of. Okay? Salamat po. Huwag masyadong mag-iiyak ha. At huwag masyadong magpa-stress. Para hindi ka ma-stress, layuan mo si Kumag, ha? Lumayo ka sa kanya. Sabi mo, lumayo ka sa akin 1,000,000 na stress ako sa yung hayop ka. Demonyo. Ha? O, tapos manood ka ng mga baby shows para si baby maging healthy, ha?
Po. Sige, maraming salamat sa pagtawag, Sheila, ha. Tahan ka na, tapos bumili ka ng mga gatas mang buntis, ha. Sige. Maraming salamat sa pagtawag, Sheila. Ingat ka lagi, love. Bye-bye. Po. Bye-bye.